Si Sultan Muhammad Dipatuan Kudaratula Naserudin o Muhammad Dipatuan Kudarat ay isinilang taong 1581 sa bayan ng Maguindanao. Itinurin siya ng mga Kastila na napakalaking hadlang sa pagpapalaganap ng Kristiyanismo sa Mindanao. Si Muhammad Dipatuan Kudarat ay matalino at matapang kaya nahirapan sa kanya ang mga mananakop. Nang mga panahong iyon, Nasakop na ng mga dayuhang Kastila ang mga karatig pook sa Mindanao. Hindi ko pahihintulutang mapasailalim sa mga dayuhan. Matapang na sinabi ni Sultan Kudarat nang minsan ay padalhan siya ng sugo buhat sa pamahalaang Kastila. Nang umalis ang sugo, agad na ipinagutos ng Sultan ang paghahanda ng mga tauhan upang lusubin ang mga lugar na nasakop ng mga Kastila. Naganap ang pinakamatinding labanan sa pagitan ni na Sultan Kudarat at General Corcuera noong 1637. Natalo ang mga Muslim ngunit hindi sila nahuli ng mga Kastila. Ayaw makita ni Sultan Kudarat na nalalagasan siya ng mga Tauhan kaya minabuti niya muna ang umatras sa labanan. Sa galit naman ng mga Kastila, ipinasunog nila ang lahat ng mga iniwang kuta ng Sultan. Maraming buhay at salapi ang nawala para mapasuko si Sultan Kudarat. Ngunit dahil sa katapangan at katalinuhan nito, ay nahirapan ang mga Kastila. Nag-alok ng mga salaping pabuya si General Corcuera kung mahuhuli, patay man o buhay, ang matapang na sultan. Lalo lamang naging mailap at maingat si Sultan Kudarat. Sinikap niyang mapanatili ang pagkakaisa ng kanyang mga kababayang muslim. Matatag ang kanyang paninindigan na ipagtanggol ang kanyang pananampalataya at mga nasasakupan. Nagtagumpay si Sultan Kudarat na mapanatili ang kalayaan sa mga lupang nasasakupan niya kahit may mga suliranin at kahirapan. Ipinagutos niya ang paglipat ng mga tao sa siksikang lugar at pinatira ang mga ito sa mga nakatiwangwang na lupa. Sa ganito, nalilinang ang mas malapad na lupain. Sa kanilang pagsisikap, dumami ang kanilang mga pagkain at produkto. Naging maunlad ang Magindanao at ito'y dahil sa mabuting pamamahala ng Sultan. Sa panahon ng kanyang pamumuno, mula 1619 hanggang 1671, nananatiling malaya ang Maguindanao sa pananakop ng mga dayuhan, na pag niya ang dati, watak-watak na mga lipi at pangkat. Kinagulatan ang kanyang tapang at talino ng mga Kastila, kaya sa loob ng tatlong siglo, patuloy na di sila nasasakop ng mga dayuhan. Ang iniwang kaharian ng kanyang ama ay kanyang inalagaan at ipinagtanggol hanggang sa kanyang kamatayan noong 1671. Hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay ay hindi niya pinayagang ang kalayaan ng Maguindanao ay mawala. Huwag kalimutang mag -like and subscribe para sa susunod pang pa mga videos.